Hi guys! Welcome back to my channel. It's Mommy Jill Vlogs. If you are new to my channel, please click like, subscribe, and hit the bell for notification. At kung gusto nyo ng shoutout, just comment down below. So if you have seen sa aking intro video kanina, ay nagkaroon ako ng unboxing ng isang bagong skincare product na nasa market ngayon. At ito ay sobrang patok na patok sa mga kababaihan sa panahon na ito. Dahil lalo na yung mga tao na gusto magkaroon ng glass skin. So yung mga kutis na glass. Okay. Actually, binili ko yung product na yon. It is meant for my daughter because she's 14 years old at nagkakaroon siya ng mga breakouts, mga acne because of her age of puberty. But unfortunately, nalaman ko na ito ay para sa mga age 15 pataas. So, kailangan niya mag-wait ng 1 year. Okay, so, dahil okay naman siya for any age, above 15 years old, so ako na lang muna ang gagamit nito. At nalaman ko din na ito ay ito ay safe for breastfeeding moms and for pregnant women. So, hindi naman ako breastfeeding mom, but hindi rin talaga ako pregnant, okay? Gagawin ko is to show you ano yung first impression ko sa product na ito. So, dahil nakita ko ang dami-daming gumagamit nito, nakita ko yung mga good reviews nila. So, nagkaroon ako ng gusto ko rin siyang itry nga sana para sa aking daughter. But since hindi, so ako na lang yung gagamit nito. So, ang first impression ko talaga dito ay dahil pinkish-pinkish siya. Yan. So, sa mga young girls talaga to. But pwede na rin. But dahil nga nabasa ko na it is for all ages. Ayan. So, hindi naman ako natakot na itry din ito. Kahit hindi pa magagamit ng aking daughter. So, malalaman natin after 7 days kung ano yung mangyayari sa aking face. Although my face, hindi talaga ako ma-acne na tao. Ang gusto ko lang is to have a glass skin, glowing skin. So, hindi ko alam kung gagawin akong mistisan nito. Gusto ko lang is to achieve a glowing skin. Yan, na parang young and healthy yung ating skin. So, yun yung important more than anything else more than the makeup. Because makeup is matatanggal lang yan. But the skin, ito yung part talaga ng katawan natin na kailangan nating alagaan. Yeah, so ito yung You Glow Babe Self-Love Glow Kit. Yeah, so makikita natin dito yung how to use. May instruction siya how to use. At yung mga products na meron sa loob nito. So, ito yung binuksan ko kanina. Ayan. Unfortunately, dumating yung package na medyo na-UP yung box niya. So, hindi na masyado maganda for presentation. But anyway, at least, the product itself ay intact pa naman siya. So, okay siyang dumating. Gustuhan ko kasi meron ganito
Merong tuban. So, kapag tayo ay gagamit na nito, lagay natin ito. For now, I'll be showing you how to do it and ang aking first impression. Unang-una ko pala itong nakita sa Instagram. Tinignan ko sa YouTube at nakita ko na napakaraming magandang reviews tungkol dito. So, ito yung dahil ngayon, gabi na. Ang gagamitin natin ay soap, toner, and serum. So, ganito siya. So, una, i-wash natin yung face natin ng 2 to 3 minutes yung face up to the neck part. And then, after that, gagamit tayo ng the Glow Toner. Yan. So, imo-moisten natin with a cotton ball or pad and apply on the face and the neck area. Gently upward strokes. So, after cleansing. At ang ating serum. So, bakit kailangan natin ng serum at night? It's highly effective. Serums are highly concentrated with mild ingredients, perfect for sensitive skin, brightens your skin with glowing and glass skin effect. So, the serum is the one that gives the effect ng glass and glowing skin. It also improves your skin's elasticity. Good about this, it's very affordable. It's only 380 pesos. So, sa Shopee ko siya nakuha. At ang aking seller ay ang Binibining Paraluman. So, follow her on Facebook and on Shopee. Let's try this. So, for 2 to 3 minutes, apply on the face and in the neck. Ko naman ay yan, medyo nag-glow ang skin ko at on the first try. So, next is the toner. So, gamit tayo ng cotton balls and i-wipe natin sa face. Always include the neck. And, maganda naman siya. This is our night skincare routine. And gagawin ko to for the next 7 days and see kung ano ang magiging result nito sa aking face. Next naman natin ay the serum. Apply 2 to 3 drops for the face. Tapos, spread lang natin sa face and sa neck. 1, 2, 3. Hindi naman siya sobrang malakas yung scent, but just enough na nakaka-freshen ang scent din niya. Yan. Excited na ako malaman kung ano yung effect nito sa face ko. Actually, hindi ako mahilig mag-skincare routine na talagang very consistent dahil medyo ito yung alam ko na hindi lang ako ang ganito na may mga moments na inantok ka na, tapos pagod ka na, wala ka ng time, matutulog ka na lang. So, ayan. So, bukas naman, in the morning, a-apply ko yung soap, toner, and sun shield. Yan, apply ko na rin yung sun shield. So, guys, thank you for watching and I hope na nakatulong ang vlog na ito para malaman nyo kung dapat ba na bumili kayo ng You Glow Babe. Although it is just my first impression, but I hope that it helps na nakatulong ito sa inyo at for more information, I will put more information in the description box below. Thank you for watching. See you in my next vlog and goodbye! A few moments later.